Mga boss. Ngayong araw na to mangunguha ulit kami ng talangka, mud crab yan, pero ibang ano naman, ibang technique yan, kagibonsing. Ito yung gagamitin namin, no. Naganata salto yan. Yung ginagamit nila Arabas, Spiderman. So ganito siya ginawa, mga boss. Ganyan gawin yan, mga boss. Yung tawag dyan salto dito sa may Cagayan. Yan. Kapag gawa-gawa nito, ayan hati na ulo niya, yan. First step, mga boss, maghanap ulit ng butas. Sana all may buhat. May buhat ako, mga bossing. Camera. Ito na tayo ulit. Boss Joey. Pagod na. Try natin yung isa, mga boss. Kung una magta-try, BCC Boss Joey. Tingin-tingin tayo ng butas. Maliit. Tingin pa tayo ng mas malaki. Yun. Malaki to. Taki na dati Ganyan yan, boss. Ito siya, One down. Yan siya, mga bossing. Yan si Boss Joey, Yan. Dalawa. Kakulik
nyo, mga aso kayo. Okay. 2-0. So ayan mga kabosing. Bukas namin papandawin to. Iiwan ko na yung paglalagyan namin. Ito, dyan. So bukas ng umaga. Siguro mga alas 5 ganon. 5:30. Yung last na trap namin ni Boss Joey. Dito sa may mga kamaisan. So shoutout sa may mga tanim nito. Huwag mo sanang papandawin niya na. Ayan. Tignan mo naman. Pag nanghuli yan, sigurado maliit. 2,000 years later. Morning mga boss. Papandawin lang namin yung net dyan. Bago kumanta sa sa may baba. Ay, ito lang. Nalpasan. Ha? Oo, hindi maloob. Madaktulan niya. So, ayan mga boss. Magpapandaw na kami ni Boss Joey. May kasama kami. Walang ulam. May kasama kaming dalawang dalawang import. Yan nag-trip. Hindi pa yan natutulog. Pakita diro pa tayo. May kakano mo na. Lahat yan mais namin. May ito latag ito nung aduan. Nung maloom. Le. Sumurot pa eh. Awan. Kaya nandito na kami sa spot mga boss. Ha? Yung namuna yung isa. Ayun o. Namuha. Wow. 1-0. Eh kita na. Ayan. One down.
Oh, andit na pakat ko. Mga layers. Babati mo agad ah. Oh. Yan, wow. No? Nalipyak mo. Bakul. Karet dia tate bang. Ini yang ngal dipakat ko ni. Kamu. Talo pakat ko wanang ala. Oh, nang pinangalan eh. Ang malas ko naman. Walang nakuha. Nagmalas ang mutin. Balik, balik. Oy. Ang malas ko naman. Kurang mesa? Kita tuin ha. Upat. Kau. Galing nga talaga. Apat yung nandito mga bossing. Sana all! Chupapi! Ang malaking dala. Dito. Ayan mga kabosing. Luto na yung aming ulam. So, ito na yung kinuha namin kanina. So, hanggang dito na lang mga boss. Kakain na kami. Yan. Thank you! Sarap nito.